that's good. Pero meron tayong pupuntahan muna dun sa hotel mga ka-that's good na pinipick upan natin ng mga bote, tin can, mga ka-that's good, mga recyclings ay pupuntahan natin dala magpipick up tayo mga ka-that's good. Yun yung pinipick upan natin palagi ng mga bote at tin can na dinadala natin sa recycling depot mga ka-that's good. Binebenta natin dun. Naipon na naman mga ka-that's good, baka bukas magdala ako ng mga recycling doon para ibenta mga ka-that's good. Ito mga ka-that's good, pipick upin na natin. Ito yung mga pinipick up ko dito sa hotel. Yan yung tapunan nila kaso inaayos na nila. Tapos pinipick up ko na lang. Ayan mga ka-that's good, na pick up na natin. Ayan, siguro may mga 6 na bag yan ka-that's good. Baka dumadami na siguro yung mga bote na pick up natin. Iuwi ko muna mga ka-that's good bago bumiyahe dahil pangit naman pag nandyan lang yung mga yan. Yan na, lagay na natin, naipon na. Hindi pa ako nakapagdala dun sa ka-that's good sa ipon na sobrang dami na. Sobra na naman to sa kotse. Second shift mga ka-that's good, busy daw. Sana totoong busy yan ha. So i-click na natin tong dash now. Tapos palabas na tayo mga ka-that's good. Ayan, palabas na tayo. Kukuha tayo ngayon ng acceptance rate. Acceptance rate tayo mga ka-that's good. Mainit mga ka-that's good, 26 degrees Celsius. Grabe, ang init na. Bukas na tayo ng bintana dahil nakulob yung init dito sa loob ng kotse. Kaya mga ka-that's good, tapos naka-aircon na tayo. Unang pick up natin yung second shift ka-that's good, McDonald. Ayan, dito tayo sa McDonald 25F9. Ayan, nakuha na natin. Confirm. West Kelowna tayo mga ka-that's good. Yan, itong de-deliveran natin mga ka-that's good, mga mga parang mga mobile homes mga ka-that's good. Pero siya, Kelowna West. Turn left onto Catherine Road, then turn left. Family Community Park mga ka-that's good. Ang mga bahay dyan, mga mobile home. Pero malalaki mga ka-that's good. Uso rin yan dito mga ka-that's good. Turn left toward Catherine Road, then turn right onto Catherine Road. Ito ang mga pinakamumurang mga bahay. Pero mahal na rin pag i-convert natin sa peso. Mga ka-that's good, mahal na rin yan mga yan. Second order mga ka-that's good, Earth's Kitchen. Kunin natin ito dahil paborito nating pinipick upan yan. Alam nyo mga ka-that's good, kaya gustong gusto kong pinipick upan ng Earth's Kitchen dahil ang ganda ng waiting area nila mga ka-that's good. Meron ka pang TV na malaki habang nag-aantay. Tapos aircon ka-that's good pag mainit ang panahon. Tapos naka-heater pag ganda ng antayan nila no? Ito lang, upo lang ako rito. Tapos nood-nood ng hockey. Ayan, ganyan. Antayin mo lang mga that's good. Ayun, nakuha na natin. So, medyo na late lang ng 5 minutes yung pag-pick up. Late sila ng pagbigay sa akin. That's good. Hindi tayo ang late, sila ang na-late. Okay lang yun. Malaking order kasi ito. Ang mga tagal-lutuin. That's good. Masayanan downtown. Dumami tao nung pahapon na. Gabi na pala ngayon, that's good. Gabi na, pero may araw pa, di ba? Pero gabi na yan. 6:30 na ng gabi mga ka-that's good pero parang alas 2 pa lang ng hapon na yan. Tara, deliver na natin to sa East Kelowna mga ka-that's good.
Tagal na akong di nakapunta sa East. Ngayon lang ulit. Na-deliver na natin yung galing ng Earl's Kitchen. Ang ganda rito sa East Kelowna, mga kadatskud. Kung gusto mo ng farm, mga kadatskud, makakita ng farm. Ayan, mga kabayo yan, oh. Dito ka pumasyal sa East Kelowna, mga kadatskud. Nandito ang mga farm, mga rancho, mga kadatskud. Ang gaganda. Gusto mo ng gubat? Dito rin, mga kadatskud. Yan, mga taniman ng ubas, mga kadatskud. Ang ganda ng view. Ang dami. Update sa oras, mga kadatskud. Alas 7 ng gabi. Ang taas pa ng araw. Ayan, oh. Ang taas pa. Taniman ng ubas yan, mga kadatskud. Ang lawak. Yan sa kaliwa. Ayan, pangatlong order para sa second shift. That's good, ha? Pizza Hut. Yun, ang ganda sa East Kelowna. Pasyalan natin yun sa summer, that's good. Ang ganda dun. Mga that's good, ha? Punta na tayo sa Pizza Hut. Tapos may pumatong na order, that's good. Pumasok sa milk and sugar bubble tea cafe. Mamaya pagka-pick up natin ng Pizza Hut, pick upin natin yung sa milk and sugar. Ang maganda lang nito, that's good. Dalawang restaurant pero isa lang yung nag-order. Ayan, oh. Iisang tao lang yung nag-order. So isang bahay lang yung de-deliveran natin. Kunin muna natin tong Pizza Hut. Kaya. Yan, na-pick up na natin yung Pizza Hut pero hindi pa natin i-confirm, mga kadads ko, dahil pipick upin pa natin yung isa. Ayan, pupuntahan natin yung milk and sugar bubble tea, mga kadads ko. Pag na-pick up natin tong pangalawa, tsaka pa lang natin na pipindot yung confirm. For Wilson, na-pick up na natin yung sa milk and sugar. So pwede na nating i-confirm. Pick up na natin silang dalawa. Confirm, pick up. Tapos i-deliver natin sa Talon Lane. Ang galing, no? Ayan, no? Head east on KLO Road, then Kailangan mag-menor tayo, mga kadats ko, dahil tumatawid yung deer. Nakatawid na, hindi ba maalis na? Dito tayo magde-deliver. Nasa taas na tayo ng bundok, mga kadats ko. Nandito kasi mga bagong bahay, mga ginagawa rito. Tulad yan, oh. Wala pa, oh. Ginagawa pa lang yan. Daming kino-construct na bahay dito ngayon. Mas mataas pa to kaysa Upper Mission. Siguro tatawagin itong Upper Mission, mga kadats ko, kasi mas mataas siya kaysa sa Upper. Upper. 7:30 na, mga kadas ko. Law ang ano pa, liwanag pa. Nai-deliver na natin. So, yan, nag-aantay na naman yung app natin. Ang ganda rito. Taas natin, no, mga kadats ko. Sa tuktok tayo ng bundok. Pero ganda rito, paligid. Dahan-dahan tayo rito kasi minsan yung mga usa, mga deer, kadats ko, naghahabulan, biglang tumatawid. O, nandyan sila, o. Andyan, yung mga tropa kong usayan, o, sa kabila. Ayun, o, may usa na tumatakbo ka, that's good. Yan ang iingatan natin dahil baka biglang tumawid. Ayan, o. Pang-apat na order ngayong second shift ka, that's good, o. Pamoson Pizza, mga that's good. Pero malapit lang yan dito, mga that's good. East Kelowna ulit ang de-deliveran natin. Doon tayo, mga kadats ko, no? Pamoso, yan ang isa sa mga paborito ko rin pinipick upan. Yan naman yung bus, mga kadats ko. Ang haba ng bus, no? Arrive at the store. Ayan, pasok tayo. Yun.
Malayo-layong East Kelowna to mga kadaskod. Sa ang ganda ng ano to, Gallagher's, ang ganda ng subdivision na yan. Diyan tayo magde-deliver. Dumidilim-dilim na mga kadaskod. Papunta tayo sa de-deliveran natin ng Pamoso Pizza. East Kelowna kadaskod. Ito yung banda ng Kelowna na kagubatan. Maraming mga puno mga kadaskod. Marami ring mga orchards, tsaka mga vineyards. Dami rito mga kadaskod. Dito na In tayo mga 400 kadaskod. meters, turn left onto Gallagher's Drive West. Gallagher's Canyon. Ang ganda rito mga kadaskod. Ito yung kumbaga sa Pinas yung mga subdivision. Ang ganda oh. Papasok pa lang, ganda na. May golf course dyan sa gitna. Dito tayo mag-deliver mga kadaskod. Gaganda ng mga bahay. Your destination is on the right. Pare-parehas. The customer requested you leave the order at their door. Deliveran natin. Gandang bahay mga kadaskod. Ganda ng neighborhood nila. Ganito ang mag-deliver dito sa Kelowna kadaskod. Malalayo yung de-deliveran mo. Ang pinaka minimum na layo nun mga 10 kilometers, mga ganun. 8 kilometers, 15 kilometers yan ang mga dinedeliveran dito. Malalayo. Tulad yan, no? Basta mapa, ang layo natin, doon tayo. Pupunta tayo doon. Sa may itim. Pizza Hut, mga kadaskod. Ito ng pang last na biyahe ngayong gabi. Mga kadaskod. Tama-tama dahil ang de-deliveran ay doon sa atin na pauwi. So pick up natin to sa Pizza Hut. Bundok tayo magde-deliver mga kadaskod. Dito sa bandang south ng Kelowna. Paakyat tayo sa bundok. Dilim na mga kadaskod. Ito tayo mga kadaskod. Na-deliver na yung huling biyahe ngayong gabi mga kadaskod. Uwi na tayo alas 9 ng gabi mga kadaskod. Ngayon pa lang nagdilim ang paligid. Mga kadaskod. Ganun lang mga kadaskod ang DoorDash. Kuha kay schedule, biyahe, pick up, deliver, ganun lang.